Hi guys! Hello mga kalugar! Hello mga Uragon! So for today's vlog, gusto kong i-share sa inyo yung ating pagkukulay ng buhok. As you can see, ayan. So medyo makita nyo, parang ang dami ko ng mga puti-puti sa buhok. So ngayon, itatry natin yung isang pangkulay na nabili natin sa Mercury Drug. Mura lang naman siya. 60 pesos lang siya. I-apply lang natin siya like for 15 minutes ata yun. Then yun, presto na daw, magkukulay na yung buhok natin. So ito-try natin siya ngayon kasi naiinis na akong magbunot-bunot ng aking mga white hair. So I hope maging okay yung resulta ng pagkukulay natin ng buhok. So anyway, i-share ko siya sa inyo guys mamaya. Kaya stay put lang kayo dyan. Sana maging okay siya guys. First time kong magkukulay ng buhok this year. Kasi yung last na kulay ko ata is 2000, I think 2010, something like that. So ngayon, itatry natin. So, see you guys around! So ngayon guys, ay bubuksan na natin ang ating iCOLOR from Mercury Drug ko siya nabili. So ang kulay na napili natin is chestnut. So ganito daw ang magiging kulay ng ating buhok. Ayan. Meron actually guys na black. Pero parang siguro para maiba naman tayo. Kaya ito na lang yung ating pinili. So, very simple lang naman guys yung instruction nila dito. So, pag na-open nyo siya guys, ganito ang itsura niya sa loob. Ayan, magkahiwala yung color at saka yung white. So, parang yung chestnut na color at saka yung white is magkaiba ng compartment. Hindi siya sa isang lalagyan lang. So, isasalin natin siya sa ating lalagyan. Video pero sige na so 30 ml guys yung isang sachet na ganito, 30 ml and then 60 pesos siya. Syempre alam niyo na ang amoy, diba? Pag yung pangkulay alam niyo na ang amoy, medyo masakit sa ilong. Pero kung usual na nagpapakulay na kayo, alam niyo na ang amoy niya. This one is only over the counter lang. So nasa shelf nila ito, tapos doon mo lang kukunin. Tapos diretso ka sa counter. Tapos yan guys, ang sabi kasi doon sa instruction is mix it well. So haluin lang natin siya. Wala akong makuha ibang panghalo guys, kaya yung bread knife yung nakuha akong panghalo natin. So just mix it well lang bago natin siya i-apply sa ating buhok. So ito, sabi nila for shorter hair, pwede na yung isang sachet. So syempre, depende kung gaano kahaba yung buhok nyo. Syempre, magdadagdag na lang kayo, diba? So make it sure na nahalo talaga siyang mabuti. Tapos mamaya ay magkukulay na tayo. Makikita nyo rin guys yung pag-apply ko. So it's a solo flight na application ng pangkulay. So guys, ito na yung nahalo natin na pangkulay. Ayan, kanina diba medyo may white pa siya. So hinalo natin siya ng hinalo, yung parang katulad lang ng pagbati ng itlog. So
So yan na yung kanyang outcome. So ngayon naman ay i-apply na natin siya sa ating buhok. Along with this color pala guys, meron din siyang libreng gloves. Ayan. So siguro, syempre para hindi ma-stain yung kamay ninyo. So application na tayo guys, tara. So ito guys, yung ating buhok na lalagyan. So as you can see, medyo maiksi lang naman siya. So actually, guys, yung palang gloves, yung pre-gloves na libre mula dun sa ating coloring is dalawa siya. Pero ito try muna natin na gamitin yung isa. Kung kaya naman natin guys na gamitin lang yung isa, why not, diba? So i-apply na natin siya sa ating buhok. Ayan, I hope na halong-halo na siya. Para lang tayo guys kakain sa mga inasal. So let's see. Kasi usually guys, pag nagpakulay ka, inaabot siya ng ilang oras, diba? Ito pala guys, pag in-apply nyo sa buhok nyo daw, leave it like 30 to 45 minutes bago nyo siya huhugasan bago nyo siya i-shower. Ito na yung kanyang itsura guys. Ayan. So i-apply na natin siya sa ating buhok. Sana ay wala naman tayo maging problema dito. Ayan. Good luck sa akin guys. Sana maging okay ang outcome niya. Ito na. Ito na. Okay. So para ka lang siguro ditong mag-shower guys. Alam nyo yun, parang lalagay lang kayo ng shampoo sa inyong buhok. Siyempre, isasama natin yung mga gulit-gulit. Parang ito kayo siguro nakakamay. Walang kasi nararamdaman. Kasi nararamdaman masyado guys. Inabot ata siya ng 500 pesos sa pagpakulay sa salon. Ako, ito lang. 60 pesos lang guys. Mura lang siya. Bago nyo pala guys, lagyan ng color yung buhok nyo. Make it sure lang na malinis siya. Wala kayong na-play kahit anong apat na pala kami dito guys. Kasi yung kasama ko rin na girl lalo. Ayan. So, sana na-applyan natin lahat. Sana lang talaga walang maiwan na hindi na-applyan. Kasi otherwise kakabang ang kulay. Ayan guys, inubos natin yung kulay sa ating bowl para sulit na sulit talaga siya. Pero siguro kailangan ko pang ilagay yung isa kong gloves para
Para pareho ko siyang mamassage. Akala ko kasi hindi ko na siya, kahit hindi ko na siya magamit. Kaya syempre para guys maging even. Bakit ba yun? Maging even guys yung application ng color. Kaya ginamit ko na rin yung isa nating gloves. Hindi pala ako nakapagpaalam dito na kay mami na ako ay magkukulay. Hindi ko alam kung naibagit ko sa kanya guys. So siguro dito lang sa gilid. Medyo anin natin kasi baka dito hindi nalagyan. Ayan, nandito yung ating mga white hair, yung ating mga uban. Diyan siya kitang-kita sa gilid. Ayan guys, so after 45 minutes, hugasan natin siya. At papakita ko sa inyo ang result. See you guys later! Hi guys! So ito na, after 40 minutes, actually 1 hour nga ito eh. So ngayon ay papaliguan na natin siya guys. So I really hope na talagang nagpumepekto yung kulay na nilagay natin sa ating buhok. So, ayun guys, magsha-shower na tayo at ipapakita ko sa inyo ang result nito. Siguro mamaya or di kaya bukas. Para mas makita nyo talaga ang liwanag. See you guys! Hello mga kaLugar, hello mga Uragon. So, katulad ng sinabi ko sa inyo kahapon, papakita ko sa inyo yung result ng pagkulay natin kahapon. Ayan. So, as you can see guys, ito na yung resulta ng ating pagkulay. So dahil first color pa lang natin siya, kaya siguro hindi pa siya masyadong hazelnut. Medyo may pagka dark brown pa siya, something like that. Yun, tsaka ang ano ko lang sa kanya guys is hindi niya nadalang takpan or maging brown yung ating ilang mga white hair. So parang mas lalo lumakas yung ating mga white hair. Hindi siya masyadong natakpan. Ayan. Nag-iisip ako guys kung mag-apply ako ulit ng panibago, second coloring, para matakpan lang siya. Pero just to show you lang guys na this is the result of the first color natin na ginagamit natin yung iCOLOR. So yun. So have a blessed and safe Sunday. See you guys around!